po. Sabi nila palang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi at ngayon, nandyan ka na. Di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan. Di paasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na. Di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan. Di paasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Mula Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. I love. Today is your special day. Happy 23rd birthday, love. Sana mapasaya kita ngayong birthday mo. Sa simpleng sorpresa para sa iyo. Kahit hindi man tayo magkasama ngayon, lagi mong tatandaan nandito lang ay dito ka palagi sa puso't isip ko. At lagi mo din tatandaan na mahal kita, love. Kahit minsan hindi tayo nagkakaintindihan, dito lang ako palagi para sa'yo, kahit anong mangyari. Salamat, love, sa pag-intindi at palagi sa pagmamahal mo at sa pagpapasaya mo sa akin. Ingat ka palagi dyan, love. Wala ako dyan para alagaan ka. Sorry, alam ko paulit-ulit ko nang sinasabi sa'yo, pero gusto ko pa rin humingi ng sorry sa lahat ng nagginawa ko.
At sa mga panahong nasasaktan ko yung damdamin mo, sorry sa lahat-lahat. Never forget that no matter what happens, no, mali. No matter what happened, no matter how far we are, through all our ups and downs, giving up is not an option. Stay healthy and stay happy. Stay who and what you are. I wish you all the best, lot of happiness and more birthdays to come. Once again, happy birthday to my girl who called me her strength, her life, her love. I love you so much, love. Happy birthday! Aalis, magbabalik at uulitin sa Message mo kay EF. Thank you. More. Thank you so much. Hindi ko na-expect. Sabi mo, wala. Love you. sa pag-alis. Ako'y magbabalik at sana naman sa isang marikit na alaala